Hi mga moms, good morning! Hello, welcome back to my channel. So, ngayon, ah, maganda daw kay ma'am. So, I have a pasalubong for you guys. Nagkape na kayo? Tapos na. Tapos na. So, hindi na to para kay Michelle. Para doon sa mga hindi pa nagkape. Kanina tinta akong kape. Ha? Dahil? Busy nga dito. Na-busy na ang tanan. Yeah. Nga naman. Maraming ginagawa. Nagsindi kayo sa abuhan? Saan ba ako magluluto? Sa abuhan lang. Oh. Magsindi na sa abuhan. Tapos may itlog na rito, 3 tray yan ha. Danica! Sa'yo mo to 1 tray. Bakit? Ano ba nangyari yan? Ha? Ano ba nangyari? Kailangan gas ko para magluto na ko dira. Ha? Ubusan tayo ng gas. Sinay kami. As we expected, ubus na talaga ang gas. Naubusan kaya yun, matamlay. Model. Ayan na ng mga naluto. Ha? Masakit? Pero subid ka niya akong kamot. Ganang tagas. Smart ka naman dito, kuya. Malapit na kami sumabog dito. Gas, ganina pa. Pag ina ko, agoy. Sa kahoy yun. Ako pong bukaw. Alin? Buntot. Ang tigluto, malapit na mo sumabog. Wala na gas. Tama kaya. Sunod na po. Smart naman, nung saan man ka nga. Nana. So, kamusta naman? Ito yung maganda naming amo na si UA. Grabe ang aga-aga pala. So, ito na yung ating mga food. Ay, ito kasi unahin. Para maganda yung shot ng mga ulam. Ay, sige. So, ito na. May isla pa ate na tira? Okay, so ngayon, ito na yung mga nalutong ulam ni Michelle. Pa-deliver na yung gas natin. Ito yung ating inisang ampalaya with egg. So this is for only 30 pesos. We have the menudo, their favorite actually. Kasi pag nag-ano kami rito, sinusubukan namin yung binagoongan or Bicol Express. Hindi siya nauubos. Mas bet talaga nila kasi yung sarsa. We have ginataang isda, gatang tulingan o ano, gatang paksiw. Ginataang paksiw. Nakailan ka na? 2, 4, 6, 7, ha? 8. Isa pa lang ako, so may yung mga ulo. Dalawa yon. Ha? Hindi, ibig sabihin that nakadalawa ka na ulo. Oo nga. Dalawa yan eh. So, 4 yan. Yung ulo hinati pa. So, we have also munggo. Bahala ka dyan. Kasi, nagpapaanohan kami ng egg. Doon ka sa abuhan ha. And lauya. Their request. Diba? Ewan ko na lang talaga. I think this is 40, pwede na. So, ayan. Abangan pa natin iba nating mga ulam. That's G. Okay, magkape na tayo. Today is June 30.
We expect na maubos ang gas ng July 15. 'Di ba? Tama? Oo. Kasi hindi naman Ang karon nga kuan. correct yung pagkaubos. Hey, bakit din-display mo to dito? Bigay ito sa inyo. Oh. Wala din ako na kay. Wow, agad-agad kala mo talaga maiiwanan siya. Kayo pa ba? Oh. Galing yan sa farm. Para may pangsabaw kayo. Pag wala na tayo, naubusan tayo ng ulam dito, yan ang sudan. Mag-noodles tayo. Oh. Alisa ng pan. Yes. Ay, Mami Brenda nyo. Oh. Thank you. Thank you. Thank Diba? Ganyan po si Michelle, hindi po kasi siya kumakain ng Lucky Me Beef para doon sa iro niya. Hi Moms, muli tayo nagbabalik. Ayan, so habang nagtatakal tayo ng ating kanin, gusto ko lang mag-komento ulit dun sa ibang tao na parang hindi sila masaya. Parang hindi sila masaya sa kung ano yung nangyayari sa akin. That's okay. Opinion nyo yun. Pero hindi po ibig sabihin nun. Tungkol po ito dun sa sa naging lakad namin ni Gwen. No? Na sana man lang daw isama namin si Brenda, no? Kasi libre naman daw kami ng higaan, libre kami ng pagkain. Tama naman po kayo. Okay, tama naman po kayo doon. Pero paano ko ba to i-address? Una, ang dami ring ganap ni Brenda, no? Parang ang hirap na rin kasing maagaw ang sked ni Brian. So, yung umalis kami noon, busy rin naman sila sa tour namin. Yung naging lakad namin ni Gwen. And in addition to that, yun lang din po yung budget na binigay. Well, honestly, hindi naman kami makakakain dun sa samgyupsalan basta-basta ng sarili naming budget. Kasi yung pera po, yung kinikita ko dito sa store, yung sinasahod ko dito, hindi ko naman po yun ginagamit ko lang basta sa luho ko. Hindi lang basta dahil gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganyan, hindi ho yun sa ganun. So, nakakain kami ng samgyupsal, it's because to Ate Cha. Thank you so much again, Ate Cha, sa treat. Kasi sabi niya rin naman na, you deserve din naman na i-treat ang sarili niya. And to think that person really needs a prayer, really needs also a help. Sabi ko nga minsan sa kanya, we're okay naman dito. Lahat naman tayo may kanya-kanya mga struggles na pinagdadaanan sa buhay, di ba? Nasa atin na yun kung paano natin siya lalagpasan, paano natin siya susolusyonan, di ba? Even yung struggles ni Gwen, na gusto niya na naman na talagang tumigil, ayaw niya na, ganyan-ganyan. Doon nagpipilit pa rin siya na mas gigising siya ng mas maaga sa akin. Siya kasi 4 a.m. Kasi wala naman siyang tauhan na tagaluto, hindi gaya ko, may tagaluto ako. Diba, darating ako rito, magtatakal ako ng kanin, ako yung magtatakal sa mga order and all, ako mamamalengke. So siya hindi, kailangan niyang gumising ng maaga. Mas maaga pa sa akin. 4 a.m. Minsan nga nauuna pa siya dito kay Michelle, yung sa tagaluto ko. So, hindi para mag-ano kami ba? Hindi para magdamot kami dahil may hirap ng blessing kami lang, hindi mo lang sa ganun. Kasi kung minsan tulad niyan, kunyari sila pupunta sila ng CDO, kakain sila sa ramen, kakain sila sa Ayala Feliz. So kailangan ba ang sabihin ninyo doon? Dapat sinama niyo sila, di ba? Hindi knowing na libre ni Brenda yun, di ba? So ayaw rin naman namin ng ganun na. Tapos pagkasama naman namin siya, may ibang nagko-komento na puro kayo sama sa kanya, ganito, ganyan. Hindi nyo ba alam na yun
Yun ang nagpapasaya rin kay Brenda kasi kapag marami kami magkakasama, mas masaya. Diba? So, kung kami may sarili kaming lakad, kung meron kaming ibang pinupuntahan at hindi namin kasama ang ibang bex, hindi ibig sabihin nun, nagdadamot po kami. At sana gawin din namin yung kay ano, ganito. Hindi nyo kami kilala personally. Hindi nyo alam yung bawat ano namin. Kaya, and that's okay, sige lang, mag-comment kayo. Pero, sana huwag kayong magalit kung sasagot po ako dun sa mga, again, sa mga comment niyo. Ako naman ayoko naman isa walang bahala na parang kami pa yung walang kwentang kaibigan, na parang kami pa yung, di ba? Kami naman, maliban sa pagbablog, gusto lang din naman namin kumita ng additional. Not just for us. Di ba? Kasi ako kahit, kung tutuusin ako yung kinikita ko sa vlog and sa business ko ngayon, kung tutuusin pwede na akin na lang ito mag-iipon na ako para sa sarili ko. Pero hindi, may pamangkin pa ako, kailangan din ng tulong ng kapatid ko, alam mo yun. Oo, hindi ko sila responsibilidad, oo, hindi ko sila obligasyon, totoo naman yun, tama naman yun. Pero naman tayo mga Pilipino, di ba? I mean, hindi man lahat, pero I just want help. Gusto ko lang din naman makatulong kung ano yung kaya ko. Yes, Bayad ko na yung 10 na. okay. Ano naman ngayon ang ulam? Pwede. Tatlo. Pag isahin mo Dahil lang. pag-isahin lang. Magkano nga? So, tamo, 30s na. 40 bucks. $30. Okay lang, $30. Dollar na tayo. Lumarating sa time na minsan, music! Ay! Music! Lumarating talaga sa time na minsan, sila ang magkakasama o kami ang magkakasama, magkakaiba kami. Alam niyo yun? Tapos minsan naman, may iba sa inyo kapag magkakasama kami, ayaw ninyo na hindi kayo masaya. Hindi namin kayo piniplease. Angat mare, ayoko nang mag-please ng tao. Ayoko nang mag-please ng kaibigan or ng sino man. Noon I used to. Totoo. Gusto kong mag-exert ng time, ng effort to someone. Kasi gusto kong maramdaman nila kung gaano sila kahalaga sa akin para pahalagahan din nila ako. Kasi mahal ko sila, ganoon akong kaibigan. Dumarating ako sa punto na parang gagawin ko tong bagay na to, ipaparamdam ko sa iyo yung ganito, ipapakita ko sa iyo yung ganito. Kasi kaibigan mo. Then, parang magiging one-side relationship na yun. Parang ako lang yung yumuyoko para magtanim para sa friendship natin. Pero, yung ganun ba? I'm not saying na si Gwen lang yung ganun sa akin. No? Kasi si Brenda naman, yumuko na siya para sa lahat. Tinulungan niya na kaming lahat. Ang dami na namin mga kaibigan niya, tinulungan niya talaga. No? From Manila hanggang sa makauwi siya rito. Yung first family niya, pati yung mga second family niya, yung mga cousins niya, yung mga kapitbahay niya, and even yung mga taong susalisit, nag-PPM, nag-a-ask ng tulong sa kanya, no? So hindi man kami palagi magsama-sama with him, o hindi namin siya makasama, alam kami na masaya kami para sa isa't isa. Just, tulad kagabi, dumating kami ni Gwen, is late na kasi galing kami Balingasagdan. Bumili kami ng pang blood pressure niya. I'm just stating this story. Kinukwento ko lang sa inyo. At binabahagi ko sa inyo for you to know na kahit hindi kami magkasama buong araw, alam namin magkaibigan kami. You know? Hindi man kami lagi magkasama during our kainan, hindi man kami magkasama during our kalokohan, sa mga ibang ganap. Kaibigan pa rin. Minsan nga sabi nila Argel na sayang hindi nyo nakita kanina yung eksena dito sa farm, yung nangyari sa farm, yung ganito. So wala kami. And it is my choice, no? It is our choice. Choice namin kung magsaya kami rito. Choice nila,
even yung ibang mga Bex na hindi na pumunta sa namin yun eh. Choice namin na pumunta o sumama, no? Kung may mga lakad, kung may mga gagawin, di ba? Mga choice naman namin yun. And kung nadi-disappoint kayo kasi meron kaming sariling ganap, I'm sorry kung kayo na-disappoint. No, sana sinabi siya man lang kasi parang wala akong kwentang kaibigan sa comment na yun. Parang feeling ko naman, alam ko sa sarili ko na hindi ako nagkukulang bilang kaibigan. You know, every time naman na may kailangan siya at kailangan ng tulong, andun naman ako to support her. Hindi porket kami lagi magkasama ni Gwen, is kami lang yung magkaibigan, hindi mo yung ganun. Just like, anong ginagawa ko ngayon kay Gwen, sinusuportahan ko siya sa pagsisimula ng business niya. No? Huwag ka muna magrenta ng upa, huwag ka muna magbayad ng tubig, ng ilaw, huwag ka muna magbayad ng internet, okay lang yan. Diba, mag-business ka muna. Ganun lang naman yun. Kasi noon naman nung nagsisimula ako dito sa store na to, hindi naman lagi nandito sila Brenda, hindi naman lagi nandito ang mga akla, hindi naman sila palagi nandito eh. Para bumili ng ulam, para samahan ako mamalengke, para ganito, hindi. Pero nandyan sila. Wala sila dito physically sa tindahan ko, pero alam ko nandyan sila nakasuporta. Alam ko nandyan lang sila. Alam mo yun? And I think that's enough. Diba? Kasi kung hindi sila masaya sa kung anong meron ako sa business, hindi ko nakasalanan yun. Parang, hindi ko naman fault yun. Diba? Kasi gusto ko lang naman magkaroon ako ng other income aside sa vlogging. No, hindi porket hindi na kami nagkakasama sa mga vlogs at sa mga videos na ginagawa nila o ginagawa ko. Hindi na kami okay, hindi ho yung ganun. Sooner or later, magkakaroon tayo ng mga sarili pa nating desisyon na kailangan natin. Kailangan mo ganito, kailangan mo naman ganito, diba? Tulad niyan, may pupunta ng Singapore. No, magpupuntahan sila ng Singapore. Hindi ho ako sasama. I really don't know pa ha. Kasi syempre yung budget ko, kasi hindi naman ako pinili nung sponsor na sumama ka, sagutin ko yung ganito. Hindi. And that's okay. I'm happy for them. Kasi meron akong Vietnam na sarili ko naman with my road trippers friends. So dapat isama ko rin ba sila? Diba? Hindi. So ako, kung sino yung tulad yan, sila Brenda, sila Jigjag, sila, I think sila Bakang, magdudubay sila with Mama Mary, sila hindi ka to, magdubay sila. Hindi ko alam kung sino-sino sila. Pero hindi ako sasama. It is my choice. Choice ko yun, hindi ako sumama. Ay, kung hindi nila ako isama, choice din nila yun. And that's okay. Hindi lahat pwedeng, lahat ng oras, pwedeng kami lahat ang magkakasama. Diba? Hindi sa lahat ng oras, kaya namin na magkasama-sama kami. Pero, yun nga, at the end of this day, uwi ako sa farm pa. Andun pa rin ako sa program. Andun ako magkakasama pa rin. Hindi man buong araw, magkakasama pa rin kami. And I think that's okay. Diba? So, kung nakikita nyo man ako o ang iba na may mga sarili-sariling ganap at hindi namin kasi kasama ang iba naming friends, I think that's okay. And don't feel sad, don't feel bad, don't feel disappointed. Kasi lahat naman magiging okay soon or later. God bless you everyone. Titinda na kami and sana maubos namin lahat ng tinda namin. God bless you.